Kasi magpapalit kami ng relay dahil ayan o, jumper yan, sunog pa. Yan ang dahilan kung bakit pawala-wala ang supply ng ECU. Kaya ngayon naayusin namin to, at ito naayos na namin to. Ayan, naayos na namin yan, at ito na lang ang ayusin namin, at magpapalit din kami nito. Kaya no, sunog yan. Ayan ang dahilan kung bakit nasisira. O, putulin mo to dito. Isa-isahin mo pag putol. Malaki. O, sige, cutting mo na diretso. Okay. Putulin mo na lahat yan. Tiga, tingnan mo to kung saan nakapwesto. O, dyan sa gilid. Sige, putol mo na diretso. Pantay. Ayan, sige. Sige, putulin mo lahat yan. Huwag mo pa sabayin. Kaya may kurente yung isa niyan. Ground yung isa eh. Ayan. Okay.